Yun, apart na yung kinuha kanina na search warrant at ang talagang pumunta sa korte yan, yung ating PNP, yung provincial director natin dito mismo, and yung team ng PIDEA. Sila ang kumuha ng search warrant kay Judge Layog sa Burgos. Judge Lamog sa Burgos. So yun yung yung nangyari kanina. Sabi ko nga, without yung ating mga PNP partners, yung search warrant na yun ay medyo nahirapan tayo. But because of ang ating mga kaibigan sa PNP, kina General Dildo Reyes, ang ating regional director ng PRO1, saka si Colonel Arbel Mercurio, at yung mga PIDEA teams natin, sila ang pumunta doon. And it was facilitated, of course, yung ating PNP being the territorial unit, law enforcement unit dito. So ang ganda ng samahan ng PNP at PIDEA at hanggang doon sa korte. Kaya we are very thankful na si Judge Lamog ay nag-issue ng search warrant. And without that search warrant, hindi sana tayo nandito ngayon. We are very, very thankful kay Judge Lamog. Yes, ito is It is an operation mga 2 months ago, even 2 months ago, na meron tayong mga information na natatanggap, and it was assessed and talagang pinag-aralan ng ating intelligence service ng PIDEA. Then ito na yung naging bunga. Ang una kahapon is meron tayong nakuha na 125 kilos with the PNP, then with the AFP, including the members of the NICA. So, nandun na kahapon. So, nakikita nyo na kung paanong trinabaho ito. It is a product of yung whole of the nation approach. Kasi yun ang gusto ng ating presidente, lahat ng law enforcement agency ay nagkakaisa laban sa droga. At ito ngayon yung nangyari dito. So we are very, very thankful sa ating mga kaibigan sa PNP, lalo na si Chief PNP, si General Nartates, na sa first day pa lang is informed na siya kung ano yung operation dito. At si Regional Director ng PRO1, si General Dildo Reyes, at saka si Provincial Director, si Colonel Mercurio, si Arbel, yun, talagang pinag-isipan kung ano yung strategy, at ito na yung bunga ng magandang samahan ng PNP at PIDEA.